Guys, ulan guys. Basa talaga guys. Basa lahat. Good morning, Philippines! Narinig ko yung ano, asawa niya ba yun? Narinig ko yung puti. Sabi niya, oh, Filipina, right there. Sabi pa niya, no. And then ako yung ano, lumapit. Sabi, ako yung nag-ano, Pinay. Kasi parang naano siya ba, no daw, no. No, God's not dead. He is alive. God not dead. God's not dead. He is alive. I can feeling it. I can feel it all over me. Ang daming pulis ngayon. And so I will see you na lang sa bahay guys. And then nagutom niya. It's 1:26 already ng hapon. And hey, maganda na yung ano dito oh. Daan dito ba? Gurod-gurod ito noon. Ganito. So yun. Ay, nabati. Anyway, so I will see you home. Malapit lang naman sa bahay itong ano, hindi naman sobrang malayo. Itong Walmart dito. So, we're good. Nakalimutan kong i-text si Tami. Usually, magti-text ako palagi kay Tami. Sabihin ko na, Han, andito na ako. Han, pauwi na ako. Nakalimutan ko na guys. Na sobrang gutom at saka sobrang pagod ko sa kakaikot-ikot sa ano. I'll see you home guys. And I won't stay long in the ano kasi palaging nahuhulog itong ano ko. Camera mount ko. For some reason, hindi ko siya napipislit ng sobra ba na hindi ko siya nadiin ng sobra at saka ganun nila. Iwan ko, twice na. Takot akong mataga kayo kasi kapag mataga kayo, wala na akong ano, vlogging cam. Wala na talaga guys. Iwan ko. Yung GoPro yung gusto ko. Sabi ko kay Tami, wag muna akong bilhan ng GoPro. Nag-change yung mind ko. Gusto ko mga jeans. Kasi nahihiya na talaga ako guys. Walang jeans, ganun-ganun. Sabi ko sa kanya, bibili na lang ako mga jeans doon sa Walmart na dalawa lang yung nakita ko. Jesus, ginoo ko ang mga papangit ng mga iba doon. Dalawa lang yung nagustuhan, dalawang style lang yung nagustuhan ko. Ang daming pulis ngayon guys dahil holiday, yung mga pulis na dumadakip-dakip basta ganun na nagdadakip-dakip ng mga tao nanguhuli ng isda, nanguhuli ng mga tao na nag-speed kasi ano holiday, ang daming ano no? Do your pee-pee, Goopy, I'm not going out, look it's so wet, basang-basa lahat, ulan. Good girl, Misty. Good girl, you pee-pee, baby. Roxy Dawson. Nakabili ako, guys. Ala, ang dami nito, guys. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24 for $5. Look. 24 for $5. Yung nabili ko sa ShopRite nito is 12 for $4.99. Kaloka, di ba? Sa ano ito? Sa Walmart. And din so ano is 12 for like $4.99. This one is $5.99 for 24. Ano, ang laki niya guys. As in, ang lapad. 24. Ilagay natin yan sa refrigerator baba. Dog food andun sa labas sa trunk. Mamaya ko na yung kukunin. Kakain lang ako guys kasi nagutom. Si Tamimoy ko. Or i-text lang kasi baka busy yun. I-text ko lang siya. Dimples, I give you your food already. All of you. Ito yung chicken pala na binili ko. Always naman ito. Masarap kasi yung chicken sa Walmart talaga. As in talaga. Ito siya. Yung lemon pepper flavor. Yan. Labasa guys. Ano siya. Mag-ano tayo. Kasi may routine na ako guys. Yung exercise ko is concentrate sa tiyan. So, yun yung routine ko. Gusto ko sana siyang gawin sa ano, morning. Pero parang hindi ko siya magawa. So, hapon siya. Or later, yung before. Come up here. Go up. Punta lang kami sa taas. And, meron lang ako gagawin. Itong shoulder ko sa may, ano na area. Right hand. Sa right hand ko is masakit siya. Hindi ko alam. Ito, ibigay natin to kay Mister. Kasi kailangan niya yan. And sukatin natin itong jeans. Ipakita ko sa inyo. Ito yung jeans.
Iwan ko, mas ano siya, mas masikip. Masikip itong jeans na to. Pero kasyang-kasya siya guys, look. Yung si dito, hindi ko na siya putulan, look. Kasyang-kasya siya, high-waisted siya, look. High-waisted siya, and hindi naman siya ano ng puwet. Hala, may ano siya dito. Ay, ito pala yung style niya. Parang ganito. So, yun. Yung size, I think ito is 5. 5 ito. Yung ano ko is 7. Yung parang komportable talaga. So, ito siya is 5. Okay naman siya. High-waisted lang. Akala ko ano. Pero maganda siya guys. As in. Sana marami siyang color. Ito lang yung color na ano ko. At saka itim. Oh, hindi siya itim. Wala silang itim. As in, itong color at saka yung blue talaga. I-try ko nga din ito. 7 ito eh. Ito yung 5. Busog kasi ako. Kaya yun. Oh my God. Bakit ganun? 7 at saka 5, the same. The same lang siya. The same yung ano. Hindi siya ano. Ay, iba pala yung... Ay, the same style man siya. 5, 7, and then 5. And then the same fit lang siya. Hindi. Pareha lang yung fitting niya. Kaloka. Pero maganda siya guys kasi skinny jeans lang. Andito yung dalawa. Yun guys, exercise ako mamaya dito. Masakit dito. Iwan ko. Ipakita ako sa inyo kung ano yung ginagawa ko. Kung tignan ninyo guys, sobrang easy yan. O sobrang easy lang yan. Pero kapag i-try pala ninyo, may nakita kasi ako. May nakita ako sa Facebook or sa mga, yung mga nag-exercise sa mga YouTube, sa Facebook. So, nakita ko kasi is, ano, yun yung ginagawa. And then, sa tingin ko, sabi ko, ang sobrang easy naman yan. Ba't nakakapayat ba yan? Ganon. Pero, alam nyo guys, may nakita akong isang, ano, pumayat talaga siya. And then, yung tinatry ko siya, akala ko sobrang simple, hindi masakit. Pero, itry nyo guys, sobrang nakakapagod pala siya at saka hurt. Yung parang yung, ang strength ng ano nyo, ang sa tiyan talaga ninyo is yung doon ano, yung muscle. Huy, what are you doing? Why you crying over there? That's mama's jeans. Need to be washed. Anyway, guys. So, yan siya. So, gawin ko siya everyday. Everyday ko siya gawin. Kahit anong oras, basta hindi lang busog. Basta hindi lang talaga busog. Kasi yung sa shatan talaga siya yung muscle talaga niya is naninigas. Yun. Okay, I'm just going to do stuff here, okay? You guys behave. You go lie down over there. You go lie down. Where are you gonna go lie down? Because mama will go do something here. Mama is worky. And then you go lie down over there, okay? You go over there. You lie down. Okay, you go. Okay, you go. Huh? You behave yourself? Meron pala akong ipakita sa inyong picture guys. Matagal na to guys. I think 2015 or 14. Ito siya. Si Tami, inano ako, nag-picture. Sabi ko, take picture. Kakain na kami ng dinner niyan. And then sabi niya, hindi siya nagpaano lang siya ng mukha. Nag-ano lang siya. Nagara-gara ba? Tingnan niya si Bianan din. Look. Silang dalawa. Piniframe ko siya. Ilagay ko yan sa baba. Do it to me one more time. May naano ako guys. Itong YouTube grabe naka-ano yung YouTube. Grabe naka-stricto pala yung YouTube is yung sa TV ba? Kinapiright nila yung ano ko. Yung video ko. Yung in-upload ko na video, kinapiright nila. And then, tinignan ko kasi nilagyan nila ng time, kung anong minutes, alin sa minutes. Diba, ipakita naman nila sa inyo kung alin doon yung nakapiright. So, binalikan ko. So, ang ginagawa ko, 3 beses talaga akong nagbalik. In-upload ko siya. And then, pag-upload ko, wala guys, kasi
Sabi pa copyright this, ding, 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 ding. And then, so, dinilit ko agad after deleting kasi hindi ko naman sila pinapublic after. Kung mag-upload ako ng video, hindi ko sila public agad. So, makikita ko muna kung ano yung mga violation, kung ano yung nila sa YouTube, sa channel ko, sa video na in-upload ko. And then yun, after that, sabi nila copyright, and then this thing is monetized, but it's, kung magkano man yung kita ko sa video na yun, hati sa kung sino yung ng copyright yun. So, dinilit ko siya, re-edit ko. So, itinanggal ko yung background music na nakalagay ko. And then, so, after naman, in-upload ko na siya, and then, ganun, basta ganun, ay, 3 beses talaga akong nagpabalik-balik, guys, kasi kinapiright 3 beses, kahit wala na yung kinapiright pa rin. Naghintay ako ng ilang oras bago ko siya nire-upload, at saka, tinanggal ko talaga yung mga TV background. May mga TV background pa rin yung mga ko, pero may mga kasi sa TV na talagang sobrang clear kasi hindi ako nagsasalita or hindi si Tami nagsasalita. So, sobrang clear yung naririnig sa TV. Lalo't mga advertisement, mga music, ganon. Yung YouTube ngayon is yung upload niya iba na. So which is ito okay naman yung ngayon kasi dire-diretso na hindi ka na pupunta sa settings para po, this video is not for kids, like that. So automatic na siya. God. Mama's doing exercise. Move. Ay nako. Hey. Ay nako. Mama's exercising. That's why here. Ay, ginoo ko. Get. Okay. Nakipag. Ay, don't kick my camera over there. Okay. Roxy. Okay. Move na, move. Mama's doing exercise. Yung paa nyo is ganun lang, oh. Okay, move. Huy, move! Ay, naku, ginoo ko ng mga iro. Oh my God. Ang hirap. Ang bigat. Parang ang bigat ng tiyan ko. What? Yun yung pinakamahirap dito. Yung muscle kasi sa tiyan, yan yung parang... Oh, God. Pwede na mag-exercise ka na pang ilang talaga, dahan-dahan lang kasi baka masira yung natin. Ito naman, very nosy naman. At ito din, oh. Pabalik-balik na lang dito. Oh, nanako, kispi. You guys, you have to go downstairs because I'm gonna feed you din. Okay? Who wants to go downstairs? Dada's here. Do you wanna go get Dada? Dada's here. You go get Dada. Gets talaga ni Habs yun. I said, every time na I said go downstairs, alam, mas una pa si Habs nakapunta sa baba kaysa dalawa. Okay, laban natin ito. Okay, Miss Roxy. Come, Roxy. Go down. Okay kayo. Okay kayo. Sumika talaga yung okay kayo, no? Okay kayo. Kapitbahay namin is this year, guys. Sila yung kapitbahay dyan. Hindi naglagay ng Christmas tree sa labas, pero meron silang Christmas tree sa loob. Tignan nga natin. Stay here. Sasakyan ba is wala guys, ulan guys, basa talaga guys. Basa lahat. Wala, yung Christmas lights ko doon ba? Hindi na okay. Tignan nyo. Nabubungkag.